Maya pat magrasya nga bakpo kay kayungan. Kingaldo iti pagmasusyantayang kapiastan at kapigaganakan kang San Jose, esposo ni Nuana Birhen Maria. Pagkihabiatan na po ka rin kaya katang panalangin, ding makatuking intentiones, ding sponsor, Miss Rosemary Medina, Miss Kathleen Manalang, Mr. John Paul Goson, Miss Reina Castro, Miss Ara Jane Pangan, Miss Aliona Bondok, Miss Sophia Dimawon, Miss Judy Mamangon, Mrs. Minerva Laos, Mr. Jonel and Mrs. Elsa del Rosario, Esusa Guzman, Teresa Lim, Perlita Reyes and family. Pasalamat na po ding makatuki. Belina Katikbak, Jocelyn Perez, Mr. and Mrs. Joel Manalang, Rodaline Canlas, Janet Manalang, Janelle and Isabel Manalang. Senior Choir, 21 years in service, Matic family. Birthday Thanksgiving, Father Joseph Hernandez, Nicole Ann David, Jose Pepe Hison, Otosapina Bondok. Speedy recovery dari Father Marcelino Miranda, Father Jesus Layog Jr., Jabin De Vera, Erlinda Javier, Eric Colona, Domingo Gosun, Bel Trinidad, Anita Chente, at Lourdes Nukup. Pasalamat Eugenio and Corazon Bautista, good health, maligaya, Bondok. For the continued strength, good health, and protection of BDO Walter Mart, Pampanga branch, and their families. Antimurin ding sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladwada di Domingo Senior, Roberto, Beson Dial, Imelda, Asinto, Josepina, Maria Angela, John Paul, Julie, Aleli, Byron death anniversary, Amelia death anniversary, Henry, Trinidad, Remio, Domingo, Bienvenido, Arceo 40 days, Lucas, Consuelo, Leonor, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Ricardo, Quincy, Blue, Milagros, Roberto, Rizanel, Mauricio, Agida, Aldrin, at Librado. Iling Aurelio and Loli de la Cruz, Pitts and Gerald Tumibay. Magkabit ang puking dalita pamukulat. Maniramdam kayo, ganyan oras, oras sa karapat-dapat. Meninaing algoning kaligtasan, magbalik ka na luping Diyos, ang ilaganing makarapat. Anumang bagay ang makatagi, paningke ka namong kasuywan, alalanghal sa pinanupaman. Magiramdam kayo, in oras sa karapat-dapat.
kapitan. Uli na niti, magkilala sa nasuyuning Diyos. Pagiramdam kayo, kininaing oras sa karapat-dapat. Kininaing aldoning kaligtasan, magbalik ka na luping Diyos. Mandi sa pabigyan, kami mabata, nagkanaka, magsalita, din katutuan, etihan ka lang ibating Diyos. Pagiramdam kayo, hininaing oras sa karapat-dapat. Hininaing aldoning kaligtasan, magbalik ka na luping Diyos. Kilagin ng ipampo ng anak, ang po ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutamang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyago ng Banal Espiritu, mantabi at kakaingan, At kekan timurin, may payabak kakaingan po, mayapayabak po ang gandang umaga, at ngayon po ang pista ni Apong Pepe, ni San Jose, at ang ating mahal na Papa ay diniklara pa naman ito pong taon 2021 bilang taon ni San Jose. At hingin natin ang protection, ang kalinga ni Tatang Pepe nitong panahon ng pandemya. Nya batang ya bebeng matampangganap kaniting kapag masusyan, aminan talabamod pagkalungkutan din kasalanan tamo. Hanyaran tapamawing lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ginuwi kang memili kang San Jose, ban matupad, ing pangako mo kang Aring David. Ginoo pangkalulo. Ginoo pakalolo. Ginoo biran mong San Jose, yang lumingap kaya ka, ba kaming mikalimbawa, king ganapa, alugod at kapamintuan. Kristo pangkalulo. Kristo pakalolo. Ginoo, iking mikalob kasalpantian at kapanayan kang Abraham at kang Jose. Ginoo pangkalulo. Ginoo pakalolo. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alangangga. Amen. Higayatin Diyos, impeka matas sa banwa, kapayapan ka rin tao, ang kaluguran. Higayatin Diyos, impeka matas sa banwa, kapayapan ka rin tao, ang kaluguran. Inong Diyos sariling banwa, Diyos ikpangmayumaya, sa sambat pasalamatan, parang alanda ka, sa sambat pasalamatan, parang alanda ka. Higayatin Diyos, impeka matas sa banwa, kapayapan ka rin tao,
ako'y paming mayupaya, pigkatiwala ming talapagligtas mi, king pamaningat ng San Jose, king saob din kayang panalangin, manatili sanang susuyo ingke kang iglesia, king Ginoong Jesucristo, ang mabibi at magari kambemo, at ning banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Makiramdam tamo po king amano ng Ginoo. Pamamasang iba't king kadwa ng librong Samuel. King benging ita, ngalan ng Ginoo kang natan, puntalan ming talasuyo kong idabid, at sabyan mo kipasabi ko inganti kaniti. Aliwa ika imitalakad king templong pituknangan ko. Potang matena ka at bikutkut king kutkutan daring makatwa mo. Gawan keng ari ing metong karing anak mong lalaki, at gawan keng matatag king kayaryana. Ya ing mitalakad king templo para kanako, at papanatilyan ke king kapilan paman, ing trono ng luklukan. Ako ing maging tatana, at yan naman ing maging anako. Nung mi kasalaya, parusan ke antiboyeng pamamarusa na, ning metong atata king anak ng mikasala. Manatili ang kiyakang pamilya at in kiyakang kayarian. Manatili ang kiyakang trono king kapilan paman. Amano ng Ginoo. Salamat king Dios. Inganak ng David, Meya kapilan man. Anak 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 ng David, Meya kapilan man. Parati kong idalit, O Ginoo, inlugod mong ekukupas. Ibalita ko yung katapatan mo king kapilan paman. Uling alang hanggang kayangganan in lugod mo, in katapatan mo, matatagyang anting banwa. Anak ng David, Meya kapilan man. Anak ng David, Meya kapilan man. Nga nang sinabi, ating kasunduan agewa ko king kakong pinili, pengako ko kan David, at alasuyo ko king lahi na kakuyang papanatilian. Ari kapilan man, at inkayariana, eya miwakasan. Anak ng David, Meya
po sabiana, ikaw ang tatako at Diyos ko. Ikaw ang talaingat at talapagligtas ko. Parati kang tuparan ang pangakong binye ko at ang kasunduan mi manatiliya. Anak ng David, niya kapilanman, anak ng David, niya kapilanman, anak ng David, niya kapilanman, anak ng David, niya kapilanman. Pamamasang iba't kinsulat ng San Pablo, karing tao Roma. Pangako na ning Diyos kang Abraham at kang ring lahi na king inyato maging bandine. Miyabyeya iting pangako, uli na ning pamaminto ng Abraham king kautusan. Nune uli na ning meniwalaya at tinggap ning banal ning Diyos. Inya makatalakad in pangako king kasalpantayanan. Ban makilala king impangako metong yang grasya ababyan ng alang bayad ning Diyos. At makasadya para ka rin sablang lahi ng Abraham. Emo karetang maminto king kautusan. Nune pati na karetang ating kasalpantayanan akalupa na kang Abraham. Tatatayangan i Abraham, antimo in sasabyaning kasulatan. Pepalyaryan da kang tatara, ding da kalabansa. Tatatayangan i Abraham. King harapanan ng Diyos, nung keno na binili ing kasalpantayanan. Ing Diyos apasobling miye, karing mete, at mumutos kimpangal toda rimbage, sadyang makalto. Ang yamang balamong alang kapalyarian, itang paninaya ng Abraham, menaya pamurin at meniwala. At king antikanitang paralan, milyariyang tatara ding dakal abansa. Antimo ing mi pangako keya, kanitang minsan. Ding lahi mo, maging kasindakal dala, ring batuin. Uli na niti, king kapamilataning kasalpantayanan, no? May tanggap yang banal, king Diyos. Amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos, parang alantaya po yung maya pabalita. Kaya't kapurihan eka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Kaya't kapurihan eka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Kapalad daret ang templo mo manuknangan, kaya ka magkantalang kapurian, aalang kawakasan. Kaya't kapurihan kita, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Kaya't kapurihan kita, Ginong Jesus, Ginong Jesus.
Ginoo man tabeya ke kayo. At kekaan timuri Pamamasaking may pabalita agpangkang San Mateo. Ligaya kekao Jacob, itata ng Jose, asawa ng Maria. Maria yung ima ng Jesus, amayaos Kristo. Antikaniting pangabait ng Yesu Kristo, Mariang imana at Jose, atin lang pamitangwanan kasal. Bayri kwang mi kasal, may yakit king Maria, mabuktot ne. Iti milyari king upaya ng Espiritu Santo. Jose maging asawa na metong yang banala tao. Buring misal baga marina Maria. Inya binalak ng kawanyanan niya mong lihim. Kabang isipan ng makanyan, pepakit siya king paninap, ing meto nga anghel ng Ginoo. Nga na, Jose, alahin ng David, katatakot balawsan pakasalan Maria. Uling ingkaglina, milyarya king kapamilatanan ng upaya ng Espiritu Santo. Ibait ng metong anak alalaki, atausan meng Jesus. Uling iya, ing magligtas king balen na, king pamikasala na. Inyang migising Jose, ti parana, ing utos na ning anghel, ning Ginoo. Ing maya pabalita ning Ginoo. Kapurian kekao Kristo. Makiramdam tamo po king homilya. Gandang morning po ulit sa lahat Good morning po, Ama. at welcome sa pista ni San Jose. Welcome back kasi last year po iilan lang kami. Dahil simula ng lockdown. Siguro mga 10 lang kami dito. Last year na nagpista si San Jose. Pero ngayon, sa awa ng Panginoon, at least nakakasimba na po tayo. At siguro inisip po natin kung bakit ang year 2021 diniklara ni Pope Francis bilang Year of Saint Joseph. At ngayon nga po ito, pista ni San Jose. Bakit nga ba? Sino ba si San Jose? Siyempre po si San Jose, galing siya sa lahi ni Haring David. Dito sa ating binasa ngayon, ang tatay niya, ang pangalan niya ay Jacob. So iba po yung Jacob sa lumang tipan, na ang naging anak din niya ay Jose din, the dreamer. Pero ito iba. At ayon kay San Mateo, siya talagang tubong Bethlehem kasi doon yun ang siyudad ni David. Hindi naman from Nazareth as St. Luke claims. Iba yung kay St. Luke. At ang kabuhay niya, siyempre, kabisado natin sa isang karpintero, craftsman. Siguro skilled na karpintero na marunong gumawa ng cabinet, magkumpuni ng mga sirang gamit sa bahay. Pero sa isang nabasa ko po, hindi lang ganyan Ang pagiging craftsman niya sa mga bato Ibig sabihin, sculptor. Iba naman yan. So anyway, ito si Jose, ang kanyang trabaho gamit ang kanyang mga kamay, manual labor, skilled worker. At siyempre alam po natin ang istorya niya na nakatakda na siyang ikasal kay Maria. Noon parang mga arranged marriage yata sila. Kasi hindi natin mababasa na niligawan ni Jose si Maria. At sa lumang tipan, makikita mo kung minsan wala mang ligawan. Kung minsan talaga yung mga magulang ang
ang nag-uusap para pag-asawa ng kanilang mga anak. No? At nagbibigay pa ng mga dowry. No? Pero nga pong story, mga babae yatang nagbibigay dowry. Meron ganun. No? At si Maria, kagad namatay yung mga magulang niya, kaya naalagan siya sa templo where she made the decision na manatili daw siyang chaste. Kaya lang parang inisip yata nito mga pari sa templo, paano siya kung tatanda, walang mag-aalaga. Kaya kailangan mag-asawa. Kaya parang nagkaroon sila ng mga binuksan ng ang pintuan ng templo para sa gustong sa mga nagnanais na mapangasawa si Maria. Ibang istorya to eh. At doon nga po, maraming mga lalaki nandoon at kasama si Jose. At si Jose pala, na isang debotong Hudyo, Israelita, na pinagninilayan lagi ang banal na kasulatan at tumutupad sa batas ng Hudyo. Siya rin daw sinumpa sa pangako niya, ay pinangako sa sarili niya na he will remain chaste. Pero doon, napasama siya sa mga lalaking pinapahanap ng papapangasawa si Maria. At dala-dala daw, at pinadala daw sa mga lalaki, mga tungkod. Yung mga tungkod, lahat may tungkod. At habang nandoon yung mga kalalakihan, yung tungkod ni Jose ay biglang, na isang tuyong tungkod, biglang sumibot. Ang buko, magbuko ba yan? Bigla yung may kabulong. Kaya yan po yung tungkod ni Jose. At sila'y ang pinag-partner. Sila ang pinag-asawa. Pero yun po hindi natin matutungayan sa banal na kasulatan. Baka sa ibang mga sulat at istorya. Kasi bukod naman po sa mga kinompile na mga libro sa Bible, marami pang mga librong di naman nasama dyan bilang inspired. Hindi sinama ng simbahan bilang mga canonical books. Sa marami dyan po'y galing sa mga ibang istorya. Pero sa Ebanghelyo, ito yung matutunghayan natin na nakatakda na silang magpakasal ni Maria. Nung mabalitang ni Jose na buntis na si Maria. At alam niyo, sa kultura ng mga Hudyo, 3 steps pala yung mga pag-aasawa nila. Una, yung betrothal. Yung betrothal. Kung saan, actually, ito na yung seremonya ng kasal. Kasi mangangako ng isa't isa na magmamahalan hanggang sila'y nabubuhay. Pero hindi pa sila magsasama. Kaya mayroon pang period of waiting. Mayroon pa silang period of waiting. Yung period of waiting, yan ang paghahanda ng lalaki sa malaking seremonya ng kasal. Yun ang paghahanda. Kaya mayroong period na ganyan kasi yung mga Hudyo, yung kanilang pagdiriwang sa kasal, it could take up to 7 days na pagdiriwang. At yung lalaki, sinusundo yung babae sa bahay nung gabi. Kaya mayroong mga, yung mga abay, ang papel nila ay ilawan yung lalaki sa pagpunta sa babae. At pagkasama na niya, papunta doon sa kasalan, doon magsisimula ang selebrasyon sa lugar ng kasalan. Kaya yun po yung 3 steps na betrothal, waiting, tapos yung kasal na mismo. Ito po yung ugaling Hudyo. Kaya dito po sa ating Ebanghelyo, habang nasa period of waiting sila, doon nangyari yung nabalita ni Jose na si Maria ay nagdadalang tao. At ito yung nagpabalisa, nagpaisip kay Jose. Tutuluyan ba niya o uurong na lang?
At ito po'y naging problema at isang naging sakit ng ulo para kay Jose. Yung nabalisa siya. Nakatulog ba siya ng mahimbing dito? O timbagla rin kayang eye bags? Dahil dito sa dinanas niya. At inisip ko po si Pope Francis. Si Pope Francis po, siyang nagpauna sa sleeping Saint Joseph, di ba? Sa kanya po yan. Wala naman dating image ng sleeping Saint Joseph. Pero si San Jose, parang tinulugan lang niyang problema. Ibig sabihin, though meron siyang problema, he prayed well. He commended his life to God. Parang ganyan. Na habang pinag-iisipan niyang mga hakbang niya, ang buhay niya ay inilaan sa Diyos. Inintriga sa Diyos. Ang Diyos, siya rin ang magsasalita kung anong magandang hakbang ang gagawin niya. Kaya, yan po si Jose, sa kabila ng ganun ang kanyang nararanasan, natulog ng mahimbing. And ipinamahala, inihabilin na sa Diyos ang huling pasya. At alam po natin ang istorya. While sleeping, he dreamed of an angel, explaining everything that is happening, na ito'y plano ng Diyos. At pagkagising niya, ginawa niya kung ano sinabi ng anghel. At siguro po ito yung ni Pope Francis. Sa panahon po nito ng pandemya, Saint Joseph is the right man for us. Na matulog pa rin tayo, commending everything to God. Ihabilin sa kamay ng Diyos ang lahat. Ika nga, ang pasya ng Diyos ay siya ang laging nakakabuti. At sa inyo po dito, ngayong bigla-bigla gumrabe na naman ang COVID-19. Nakakatulog ba kayo ng mahimbing? O nabalisa na naman? Nangambat na takot? Eksakto na naman si San Jose. Last year, simula ng lockdown, nabalisang lahat. Ngayon, after a year, mas grabe yata kaysa last year. Sabi nga ng si Health Secretary Cabral, we are not back to square one. Hindi square one. Mas grabe ngayon, sabi. Mas grabe pa kaysa noong nagsimula yung lockdown. Kasi nga dito sa mas mabilis na pag-transmit ng virus. At akmang-akma, sa panahong ito, we look at Saint Joseph. Sleep well, rest well, and we put our lives in God's hand. Pero alam niyo po si Saint Joseph, in 1870, si Pope Pius IX, dineklara niya si Saint Joseph as the universal protector of the church. Kaya pa na ng December 8, last year, 2020, 150 years na yung pagdeklara yun ni Pope Pius IX bilang si San Jose, ang protector ng Universal Church. Kaya pala doon sinimulan ni Pope Francis itong dedicating the church bilang pagprotekta ni San Jose sa simbahan. Protector kasi si Joseph naging protector ni Mama Mary. Just imagine,
ang kalinisan at kabutihang loob ni Jose. Kung isang lang siyang lalaking sarili ang iniisip, ng dami-dami ngayon ganyan, baka hindi na niya pinakasalan si Maria. Nung malaman lang, mabalitaan na siya buntis, pinagsisiraan si Maria, ganyan. Pinagchismis na, pinagbantaan na. No? Kasi parang pinagtaksilan siya ng kanyang pakakasalan. Hindi pa man sila nagsiping, buntis na. Ang dami pong mga ganyan. Lalo na ngayon, panahon ng Facebook. Susiraan pa sa Facebook. At baka magiging tragic pa ang ending ng kanilang love story. Pero si Jose, he protected Mama Mary. Yung decision niyang, if this is the right move, na hiwalay nilang tahimik, na walang makakarinig sa anumang nangyari kay Maria, para sa kapakanan niya. Kasi kung ito naman ang ikaliligaya ni Maria, na meron siyang ibang lalaki, handa si Jose to give way to the relationship. Kaya ang kay Jose ay to protect the image and the dignity of Mama Mary. At alam naman po natin, no? Nung magkasama na sila, kahit nung manganganak na si Mama Mary, Jose was there to protect her. Siguro siyang naghanap kung saan mapapanganak. Kung saan isisilang itong babing na sa kanyang sinapupunan. And then, nung papatay ni Herodes yung mga bata, it was Jose, no? who led the Holy Family, and they fled to Egypt. Ito si Jose, no? Sa kanya nailigtas ang banal na pamilya sa kuko ng masamang tangka ni Herodes. Protector, guardian of the Holy Family. At tingnan niyo po yung isip ni Francis. Sa panahong ito, marahil hindi si Herodes ang kalaban natin, si COVID-19. And he wants us to be protected to the arms of Papa Pepe. Ang isa nga pong title na binigay kay Jose, he is the terror of demons. Ngayon ko lang nalaman to sa mga, ngayon po lumalabas na mga pagninilay kay Jose. Terror of demons. Kung isipin natin, parang exorcist, no? Terror of demons. Para bagang siya ang kaaway nitong mga demonyo. Pero wala naman tinaboy na demonyo si Jose. Pero looking at this word, terror of demons, kasi si Jose, kasama ng mahal na Birhen, unlike Adam and Eve in the book of Genesis, natukso sa demonyo. Sa arawan ng ahas, di ba? Pero Joseph and Mary stood by God's will. Kaya parang hindi sila nagapi ng masamang panunukso o kaya masamang tangka ng demonyo. A terror of demons. Kaya ito po si Jose, angkop na angkop. Pandemya, we ask for His protection. At sa demonyo na gustong manira sa ating pag-iisip, sa demonyo na gustong ihiwalay tayo sa Diyos, sa demonyo na panahong ito, pandemic na nga, nandedemonyo pong marami. Hindi ko nga alam kung sa mga
nasa taas kung nadedemonyo na sila At baka mademonyo pa sila kasi may mga perang involved. And I think we need the help and assistance of Papa Pepe. The terror of demons. Our protection even from COVID-19. Pope Francis wants us to be protected to the prayers and care of Saint Joseph. We plead for his protection. Kung paano niya sanang iningatan ang banal na pamilya, ganyan niya ingatan ang buong simbahan. Pero hindi lang po yan ang ginawa ni Jose. Ibig sabihin, hindi lang yan ang image ni Jose. Alam nyo, si Jose, siya po ang patron saint for a happy and peaceful death. Alam niyo po ba yan? If you're praying for a peaceful and happy death, he is the man. Alam niyo po sa amin sa bayan ng Florida Blanca, yung isang pinoprosesyon noon, sa bayan namin, yung habang naghiingalo si Jose, nandyan si yung batang si Jesus, saka si Mama Mary at mga angels. Ito yung larawan ng mamatay si Jose. How can it be not peaceful when he was with Mama Mary and Jesus? Na para baga sinasabi, a peaceful and happy death is to be with Mama Mary and Jesus. Sa panahon po kasing ito, ang daming, sa buong mundo, ilan ng milyon ang namatay dahil sa COVID-19. At baka meron pa mga nagpapatayan dahil dyan. Sa Amerika nga po, nagkakaroon ng parang yung hatred sa mga Asians. At meron na rin namamatay. Siguro, they are blaming the Asians for the spread of COVID-19. Meron pong ganyan. Maraming namamatay sa panahong ito. Dito nga po sa atin, sa bansa natin pati yung mga killings sa mga branded na communists pinapatay. Mga aktivista at mga mayors, mga lawyers, even priests dito sa ating bansa. Pandemic na pero ganyan pa rin. At siguro po, ngayon lang binasa natin, dami mga intentions. Alam niyo po, yung iba dyan, tinetext lang sa akin Tapos, pinapasama ko kay Lalaine. Kasi maraming mga tinatama ng COVID-19. At siyempre, we all fear for our lives. Yung mga kamag-anak, kaibigan. Lalo na pag na-intubate na yung isang pasyente, tapos matanda. Ano bang ipagdarasal natin? Siyempre, for their healing. Pero siguro po, higit pa doon, we just pray for their happy and peaceful death. Alam naman po natin, pag na COVID-19 ka, mag-isa ka na lang sa kwarto. Babalik-balikan ng mga doktor, nurses, wala na yung mga mahal sa buhay. How can it be a peaceful death ngayong wala yung mga mahal sa buhay? Alam nyo, nung namatay po yung kapatid ko, sabi ko sa kanya, napakaswerte mo naman. Nandito kami lahat. Ako, pag mamamatay, hindi ko alam kung sino pang nandyan.
okay lang sana kung nandyan pa si Kong Muno. Pero a happy death is yung nandyan ang mga mahal mo sa buhay. Pero ngayon, wala yun. Kaya yung mga namatay na nag-iisa doon sa kwarta, did they die peacefully? Happy? No. Kaya si San Jose po, yan ang ating nilalapitan ngayon sa mga nailalagay sa ganyang sitwasyon, mga kapatid natin, sa mga hospital bed, sa mga bahay, na hindi man malapitan. We just pray. Sa pagbisan nila sa mundong ito, lilisan sila ng mapayapa at masaya. Na doon sa mismong oras na namimigati sila, struggling, naway masilayan nila si Mama Mary, ang Panginoong Jesucristo, together with our guardian and patron saint of happy death, si San Jose. And they will leave this world with a smile in their lips. Amen. Ngayon po ating ihayag ng ating pananampalataya sa Diyos. Ngayong binibigyan niya sa atin si San Jose, ngayong panahon ng pandemya, para siyang maging inspirasyon natin at paggagalingan ng lakas ng loob. Sabihin natin, sasalpantaya ko, King Diyos, igpang mayupayang tutu, linalang King banwat yato, at kang Jesucristo ang anak ng bugtong aginuta mo. Pehagli king upaya ning banal na Espiritu, mi bayit kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi paku king krus, mete at mi kutkut, tinipaya karing mete, king katlungaldo, sinubli ang mebye, pepay tasya banwa, makalukluk, wananing Diyos, igpang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik ya naman keti, ban mo kum karing mabye, ampon mga mate. Sasalpantaya ko, King Banal na Espiritu, King Santa Iglesia Katolika, King Pamsamak ding Santo, King Pangapatawad daring kasalanan, King Pangasublirang mieding mete, at King Be Alananga. Amen. manalangin tamo, King Lubos, mayupay talanganggang ipa, ban ka pamilya taning saop ng San Jose, ang kayang piniling ganap, King katungkulan ning metong atunay ipa, King pamaningat, King kayang anak, pakirandaman at pakibatan ning kakatang kayadwanan. King balang aklis, ing pakibat tamo, Ginu mamaus ke keka. Gino mamaus ke keka. Para kin Santa Iglesia, ban kapamilatan din panalangin ng San Jose, akeyang patron at talapagluwalo, din kayang pamuntok, manatili lang tapat at talayingat ng mistikong katawan ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Gino mamaus ke keka. Para ka rin pamuntok ding bansa, maging ulirande sana impamuntok ning banala pamilya ning Nazaret. Agad da sanang gagampanan ing adwan ning siwala ning memalan. Antimonong makananong San Jose, agad nang tutuparan ing kaburyanan ning Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Gino mamaus ke keka. Para ka rin talapagobra at magobra, maging mayap at tapatlasan ng talasuyo ning Diyos at ning karelang balen. Apag kitawalan adake ning panyulong king agrikultura at industriya ning kekatang bansa. Ipanalangin taking Ginoo. Gino mamaus ke keka. Para kekatangan, maging talatayid-taya sana at uliran San Jose. Sukad ning biyeta mo, batang apangayin tuliran mate, antimoyo,
karintakdera di Jesus, ilang Maria, at akam tamtamo imbye alangangga, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, mamaus keka. Ngini po aduan tamo in sarili tang kapagnasan. Ipagkalubmusan na yung kekeng kayadwanan, alang-alang kang San Jose, ake kang tapat at alasuyo, kabang pagmasusyan meeting maligaya ng kapiestan. Tiyadan mi, king lagyuna, ning ginuming Jesucristong anak mo. Amen. Ikanta tayo pong dalit para king pamagsadya ka rin ngayon. O Diyos ko, malunos ka kanako. Mulining alang kupas sa lubod mo. Mulining maragula lalunos mo. Wasan mo lang ang kasalanan. Malinis in puso ko, o kakong Diyos, o kakong Ginoo. Lawan meng malinis in puso ko, o kakong Diyos, o kakong Ginoo. Iluluban ko, kalingwan mo na akong kasalanan, at katapatan kanibiyero na kanako. Awan meng malinis ng puso ko, o kakong Diyos, o kakong Ginoo. Awan meng malinis ng puso ko, o kakong Diyos, o kakong Ginoo. Sagipan ming ko, Diyos ko, iligtas mo kuking kamatayan. Kani ka matula kong isalita, hingkerang pamaligtas o Ginoo.
Manalangin kay pakamalang kapatid, banti kay katamong daon, matanggap yarapan ng Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoy ting daon karing gamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. Uy, paming miglalang, kambeni nga lang makapasubaling lugod, San Jose, iningat na yung kekang anak, amibait king Birhen Maria, asoy da nakamansana king kekang altar, kambening dali sa puso, idiyadon mi king kapamilatan ng Kristong Ginuni. Ingino mantabeya ke kayo At keka San Jose, biriyan mo ingiyabeya king Juana Birhen Maria, Jose isahan mo king katapatan, banating ipang lumingaw king balayan, ama kayagom king kekang anak, king kayo payaning banal espiritu, bait neneng Birhen Maria ing pakamalan mong anak, at para karela naging malingap yan, kapamilataning pamanwalo na. Pulinita, kambering sablang koro, ring anghel, karing banwa, daralit ming kekang ligaya, lain makyabe alangtok ng babye, kapurian keka, at naming kakanta. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingay king espiritu mo, ban para kaya kami madyari lang katawan at daya, ng ginuming Hesu Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylasat kamatayan, kinwaning tinapit, pepasalamat siya kaya ka. Tira sila binyenay ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan at kananya. Itiing ka na akong katawan, amidawon para kay kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuhaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka, at binyening kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kaalisin ka na akong daya, ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kay para ka rin sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Dato niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Siyang iyong ing kamatayan mo, ating pangasublimong bebe, mayabi ang ganap.
Ini gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyabli ng mebye ning anak mo. Daram ya kaya kaiting tinapin ing biyating kalis ning kaligtasan. Dahil ning pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo bahan sumuyo kaya ka. Mapakmubaming pagamuha mo, king ikaming ansa ng misulusulu, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay metoyato, ban may ganap ya kilugod, kambi ng Francisco, akya kaming Papa, at Florentino, akya kaming Obispo, ading sablang pare. Ganakan mo na naman din kapatad ming pepainawan at maninayang subling miye, ading sablang may yangon na biye. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biya langanga. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, na kayang esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kay malmong kaburian, king kakabaning panahon, puryanda kat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal espiritu, pupuryanda kat parangalan, manggaman king alanganga. Mapaminto king amahin talapangabos at miibog king bananan turo, nga tamang ening mangangas manalangin. Ikabos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasawpan ing kekang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at minigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. Uling kekain kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman ikalanangga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakon ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Ay mo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, ang labay ming kasalpantian ng kaya kang iglesia. At pamayapan ming pambilugan agpangking kaburian mo,
ikaw mabibi at magari manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapaan ni ginuman tabi sa kapilanman kay kayo. At kekan timurin. Iyan pang tayong waganing kapayapaan king metong at metong kapayapaan. Kordero ng Diyos na nag-alis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos sa nilalako, kasalanan ing metoy ato pakaluluan mo kami. Agnus Dei Vitoris peccata mundi dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Ngayong kordero ng Diyos, similalako king kasalanan niya to, noon tamang mayaos king apunan ng kordero. Ginoo, kumatampang tanggap keka, dapat igkas may nga mano mo, kumayap na ako. Nakakanaku, nakakatakot pa kanaku, kanaman numan katas turukula, lukuna kaking aus ukeka. Malambat na nakapalelayan, uli na kami kinamuli na ka. Ilasan mo pamangan mo makasagyana, malaos kating kayarianing bayong biyay. Ilang tayraka ka, puso ko magsalita ko, kabanalan, kapayapan at katuliran, parang tampuan at ilalagay ka. Malambat ka na kang
Pambangan mo makasadyana, malaos kaking kayarianing bayong biyen. Panawid ming anak mo, inulot at mi kasala, emo na ko tuturing panganak mo, betong kung alipan tanggapan mo. Malambat ka na kang paninayan, uli na kami gininamuling akan. Panglasan mo, pamangan mo makasadyana, malaos kaking kayarian ng bayong biyen. Iblasan mo, pamangan mo makasadyana, malaos kaking kayarian ng bayong biyen. Siklawad tamo po. Panalangin kang San Jose, itamongan po. Bapo talalingap ning talapagligtas, esposo ning Nuana Birhen Maria, keka ing Dios, penibalane ing anak ng bugtong, keka Maria, binili na ing kapanaligana, kambe mo, i Kristo mi katawan niyang tao. Nuan na San Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kangigpa, at tayran mo kami king daklat ning biye. Aduan mo para kaya kami ing grasya, pakalulu, ampon si kanan pilubluban, at ipanlualo mo kami karing sablang marok. Amen. Orasyo Emperata laban king COVID-19, itamongan po. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit, ahig pami. Lalapit kami keka, kaniting masipit apamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal akasakitan kaya kami, at meramatena karing dakal at tao. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at yatsyat me kaya kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo, ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mula, ring taong mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila, ring pekapunming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karyatang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit, at inggawan da iti, makasalikot, at bukod mong para, king kapakanan, ding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap, karing misalunan. Ban makasuyula, karing masakit, kambening belwan, at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap, karing masakit. Mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela.
pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayaw nabi. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo, kareting masakit a panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla. At ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong. Mikabyos kami nga lang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayra na kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Iti aduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili, ingakalis mi keka, king kakulangan mi. None, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanunwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasio, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. Manalangin tamo, ipaming malago, king Aldoyti, pasik nangan mo kami king kekang sakramento, kabang pagmasusyan ming kapiesa ng San Jose, ipaglualo ming parating kekang iglesia, at king kekang lugod, ingatan mo ring kalambabinye mo kay kami. Itiadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Pagkanaka mo po, pagkibat na po ning kekatang misa, ikaw pa po kat mama ko, kibat na yung recessional hymn, kaya kataya pong pagkantang happy birthday, meron tamang benefactor, itatang Pepe. Iya pong may kaya katamong kasakin at iya pang gagasos ngayon king renovation no? Pagkanta tayo po ta birthday na po ngayon pangadi tayo kibat po pagkanta tayo happy birthday kibat na po ning recessional hymn okay. Inginoong mantabaya ke kayo at keka antimuri at bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tuto. Ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu. Amen. Mayari ni kakatang kapag masusyan, umeta ng ining luguran ng Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat King Diyos. Diyos. King Lingap po, maligayang San
simpian, kalulong karpintero, ing kasimpian, maligayang San Jose. Abang mayak tepat mo, obrero ning giro, obra at panalangin dinawon mo. Niwala ka, King Diyos at pangako na. Niwala ka, maligayang San Jose. Maestro ning panalangin, ibiye mo ing kala, ing Diyos pakiramdaman niya at tukal. Tayo po yung kakatang benefactor, itatang Pepe, kambera po rin birthday pa, King Aldoyti. O Diyos, save pami, bendisinan mo sana, ning sablang kapatid ning mag-birthday, King Aldoyti, lanang kaya kaming kaluguran at talasuyo mong itatang Pepe. Sando mo sana ang pagkalaman, King Grasang kailangan da, lanang malusuga pami, kakatana pamisip. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, bati, Maligayang bati. maligayang bati, maligayang, maligayang, maligayang bati. Happy Fiesta po kay Kaingang at happy birthday ng Apong Pepe. Ing parokya ng Santa Monica, Kitiking Balen, Mexico. Metong yang komunidad, ang mapanalangin, mituturwanan, at misaup-saupan para king kaganapan ning biye. Kaniting panahon ning Kwaresma, sasabyaning ginuke katamu, ing makyabe tamu, king kayang lasa at kamatayan. Makapalub, kaniting panahon, ing panagkat, king lalong pamanalangin, pamag-ayuno, ampom pamamyelimus. Antimurin, ngening tatanggapan tayo, ing kalam ning ikalimang dalan abanwang kasalpantayanan, kang Kristo mabilog a Pilipinas. Mirake tamongan sa kaniting misyon ning pamagdake, ban mi kabie, biye. Uli niti, agkatanda kayungan pong makyabe, king programa ning parokya, biyeku, biyemo, ami balangkas, para karing kapatad tamong lubos mangailangan, kasaupan. Iti, metong yang paralan, ban kanita, makapakisan metong tamo, king awus ning panahon, ing pasiknangan, ing pamibukluran at kasalpantayanan tamo, libutan ning takot, ampong kasakitan, adaralaning pandemya. Makanano po ing gawan? Mumuna, malyari kayo pong mirikil metong alkansya. Boti, lata, anong nuka rin yula ibaldug, ding kaya kayong adawon, para kaniting panahon ning Kwaresma. Kadwa, mag-secure kayo pong sticker, ami pamye balang misa, king pasbul mayol, o kaya naman iba't karing assigned representatives ding balang CPCs. Katlo, isulat ing lagyu, king parti anong nu makalagi, ing amanong donor. Kapat, ilagay ing alkansya king altar, ning pibale-bale, at abayanan panalangin, akapagnasan, potang babaldug ing dawon. Iting kaya kayong pamakirake, metong yang dalan, ban mi kakaganapan, ing paninasan ning parokya, karing miyayaliwang programa, ban mi sulong ing biye. Malyaryo la pong ibiye, ding kaya kayong alkansya, magumpisa king panahon, ning pamanubling miye, o Easter season, king kaya katamong parokya,
kilubning offertory procession, king misa. Anting Kristiyanos, mayayawas tamong mipagkalaman ni dake. Iti, ing misyon tamo, ang makaparikil king pamamiebie, karing aliwa. Anong no ing ginu, ya mismo ing mitutubod. Manano na sanang king kapamilatan ning pamaylasa, ampong kamatayan ning ginu tamong Hesu Kristo, idala na katasa, king pangakabos tamo, kaniting daralanan tamong pandemya. Santa Monica, ipanalangin mo kami.